Kung ini peng metong kung buring i-share kaya kayo. Yung buri ko lagi, yung tamang gawang content, instant. Kasi milyari na kako yan na niya kayong dagdag kita channel ko. Instant mo. I-record kay bati upload ko nila ng edit. Papaldo ko kayong views. May kilala kong dagdag kita kanta. Mas kinana mo yung sabihan ko ng karakal views. Makanita ko may katud king channel ita niya ita may banja pinon kakapromote kong sugal niya ini buri ko pin itang yan makanya na natural nakipagkwentuhan ka rin kay mo dyan sa lanang masyadong kay edit ala nang masyadong nano pang isip-isip mong naning gewa ko ngayon bala mo rin aliwang creator mong naning ni-record apin na ala nang edit apin minsan ka rin kami papahamak Wita siya share kayo muna. Buri ko sana makanya na mo. Magkaya ko. Mag-talk and upload. Share ko yung aldo ko. Kareta mong interested or ali interested kasi ini maging niyang kaya ni karinga na ako nung lumbat siya man yung YouTube na yan. Potang may wala na ako. Atin na nga yalbe na. Misda ako. Albende ini. Kalo pa na ning kantatang ko na. Alam ko na mo. Ating video makanya. Itatang ko gagawa yung vlog. Gagawa yung video. Maswelo ko. Kasi ngayon, ikalo pa na ng mga nining oras. O panintunan ko bandang alas 3. Nakasaklap. Panintunan kumantong kong video. Mga kalkulat. Trato laring nakakit kumain. Kumang video, ditak mo. Sana, atin mga niya, no? Tambala mo, mabiyaya pa. Siguro ako, di nga na kung nung nakakit yaman ng itong, yan, bala, mabiyaya ko, Balang pak sa benta ko, Sana. Tamo, sinare kaya aming gaya ko. Sana, alam ko na malyari. Create video, then upload. Instant. Sumikat toli, okay. Basta tayo upload Ala nang barrier, ala nang isip-isip. Kasi itang minsan ng kaya Minsan ng barrier, itang mimisip ka pa, nakasakit. Potaksi makanyan, potaksi makanini, pa siya in-upload yan, happy na yun So itamo, thank you.